Sa video na ito, ililista naman natin ang top 10 used cars under 250,000 pesos. Simulan natin yan sa number 10, 2005 Toyota Camry. Kahit medyo may kamahalan ng Toyota Camry, ay isa pa din ito sa pinakamabentang sasakyan ng Toyota. Kilala din kasi ang Toyota Motors sa pagmamanufacture ng napakatitibay at napaka-reliable na mga sasakyan at napapatunayan natin yan sa paglipas ng mga taon. Kumbaga sa cellphone, ito yung iPhone Pro Max ng Toyota brand. Mas mahal ang presyo, pero bawing-bawi ka naman sa quality. Reliable, comfortable at presko ang biyahe, kahit saang lugar ka man magpunta. Medyo may kamahalan nga lang ang gas consumption nito sa 2.4 liter displacement engine. Ang 2005 Toyota Camry ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 250,000 pesos. Number 9, 2004 Mitsubishi Adventure. Ang 2004 Mitsubishi Adventure ay merong 4D56 engine na sobrang reliable pagdating sa diesel engine performance. Hindi naman siguro mag-i-invest ang mga taxi at cargo companies noon sa Adventure kung hindi nila nakitang reliable ang engine nito. Ang 2.5 liter diesel engine naman nito ay nagbibigay ng malakas na torque sa makina. Perfect para sa 5-speed manual transmission nito. Ginagamit din ito sa akyatan at sa mga mabubundok na daan. Hindi rin pinagkaita ng interior nito dahil ito ay may high quality fabric seat material, individual bucket seat sa harapan, center console, service tray at iba pa. Ang 2004 Mitsubishi Adventure ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 250,000 pesos sa Philippine market. Number 8, 2013 Chevrolet Spark. Usong-uso talaga ngayon ang paliitan ng mga compact cars sa ating bansa, kaya hindi naman magpapahuli ang Chevrolet sa kategory na ito. Ito ay may 1.4 petrol engine at automatic transmission, kaya siguradong relax ka lang sa pagdadrive. Unang lumabas noong 1998, ang Chevrolet Spark ay mabilis na tinangkilik ng masang Pilipino dahil sa maliit na size nito, magandang disenyo, matipid sa gas at syempre ay mas mura din kumpara sa ibang compact family-friendly cars. Madami na din ang nahihilig sa ganitong size ng sasakyan, lalo na yung mga nagmamaneho sa ating mga syudad dahil napakadali nitong ipangsingit sa traffic. Ang 2013 Chevrolet Spark sa ating bansa ay may estimated price na 230,000 pesos. Number 7, 2014 Hyundai Eon. Simple, maliit at magaan ni drive. Ang Hyundai Eon ay may matibay na build kahit maliit ang size. Hindi lamang ito nakakatuwa pag masdan, agaw pansin din ang modelong ito dahil sa napakagandang forma at nakakagulat din na malaki ang legroom nito, considering na maliit nga ang pagkakagawa sa kanya. Huwag ka rin matatakot sa iyong kaligtasan dahil ang Eon ay may radiator support panels at matibay ang kaha na talaga namang sasalba sa iyo kung may aksidente man na mangyari. Ang 2014 Hyundai Eon ay mabibili mo sa mahigit kumulang 250,000 pesos. Number 6, 2012 Ford Fiesta Hatchback. Maraming tao nagde-demand ng kotseng maliit at compact noon, kung kaya't sumikat agad ito. Kahit na mas maliit ang itsura nito, hindi naman sinakripisyo ang interior at amenities nito, kaya bumenta talaga sa publiko. Ito ay may 1.6 liter 4-cylinder engine at 120 horsepower, kung kaya naman walang duda sa mabilis nitong performance. Bumibigat ng 2,600 pounds. Ang model na ito ay may rating na 12.7 km per liter sa city driving at 17 km per liter sa highway. Bukod pa dito, meron ka ring dalawang gearboxes na pwedeng pagpilian. Una ay ang 6-speed manual at pangalawa ay ang 6-speed power shift dual clutch automatic. Pero based sa mga past users, mas smooth daw ang manual nito kaysa sa automatic. Ang 2012 Ford Fiesta ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 250,000 pesos sa Philippine market. Number 5, 2016 Suzuki Alto. Ang Alto ay isang maliit na kotse na kung tawagin ay K-car ng Suzuki. Una itong inintroduce noong 1979 at simula noon ay kumalat na ito sa iba't ibang bansa. Ang Alto ay may engine displacement na 0.8 liters at 3 inline cylinders. Ang fuel type nito ay petrol at may recorded maximum power na 47 horsepower. Kung tatanungin naman ang displacement nito, ito ay may 22.47 km per liter. Manual din ang transmission nito. Ang fuel capacity ng 2016 Suzuki Alto na ito ay 35 liters at kaya nitong i-accommodate ang 5 tao. Ang 2016 Suzuki Alto ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 230,000 pesos sa Philippine market. Number 4, 2010 Chevrolet Cruze. Dinevelop ang Cruze para masatisfy ang taste ng European sa car design kasabay ng magandang chassis performance. Meron itong memorable styling na aasahan mo na sa Chevrolet brand. Meron din itong arcing roofline at maganda ang design ng deck.
Inilabas ito na may tatlong klase ng engine, 1.6, 1.8 at 2.0 liter 4-cylinder engines. Kapartner nito ang 5-speed o 6-speed automatic transmission. Mataas din ang level ng safety nito ayon sa Euro NCAP ratings at talaga namang nagset ito ng standard sa compact car segment. Ang 2010 Chevrolet Cruze ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 250,000 pesos. Number 3, 2010 Kia Rio. Ang 2010 Kia Rio ay isang Euro-inspired model kahit pa nagaling ito sa South Korea. Tulad ng Hyundai Accent, meron itong 1.6 liter 4-cylinder engine sa 138 horsepower. Available naman ito sa 6-speed manual o 6-speed automatic transmission. Hindi ka rin makaka-experience ng vibration sa engine nito kahit nasa high-speed driving ka. Para sa safety features nito, meron itong standard anti-lock brakes, airbags, stability control at hill start assist. Pero ang mas kinagigiliwan ng karamihan sa Kia Rio ay ang Euro-shaped design, leather seats at navigation system. Ang 2010 Kia Rio ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 240,000 pesos sa Philippine market. Number 2, 2003 Honda CR-V. Ang Honda CR-V ay isa sa mga naging pioneer sa paggawa ng mga SUV. Mahigit 10 taon na ang nakalipas. Itong sasakyan na ito ay merong touchscreen navigation system na nakasama ang rear view camera. Napaka-komportable rin ang disenyo nito sa loob dahil pang pamilya ang design niya. Tinaguri ang children-friendly at parent-friendly ang CR-V sapagkat isa sa mga selling points ng sasakyan ang madaling pagsasakay ng mga bata at kanilang mga stroller. Best family car talaga ang Honda CR-V. Ang Honda CR-V 2003 model ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 245,000 pesos. At bago natin i-reveal ang top pick natin, comment mo naman down below kung ano ang favorite mong second-hand car. Ngayon balik tayo, ang number 1 sa ating listahan ay ang 2008 Mazda 3. Ang Mazda ang nagpatunay na hindi mo kailangan ng masyadong maraming pera para maka-afford ng napaka-stylish na kotse. Ito yung tipo ng kotse na sa unang impression pa lang ay tatatak na sa utak mo yung design at hindi mo na malilimutan. Meron itong dalawang klase ng engine, isang 140 horsepower 4-cylinder at isang malakas na 156 horsepower engine sa S version. Inilabas ito na may 4-door sedan type at hatchback type. Napaka-luxurious din ang feel nito sa loob. Ang 2008 Mazda 3 ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 250,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!